Good morning mga kayubi, mga ka-agri, mga ka-tebolats. At andito tayo sa Daniu, Liliw, Laguna, no? At andito tayo sa farm ni Tatay Carlo. At ito yung kauna-unahan niyang pa-harvest ng kanyang worms. Although marami na rin siyang nabenta na vermicast, pero ito yung kanyang kauna-unahang pa-harvest ng bulate. So ang kanyang nakatoka na harvest na bulate ay 150 kilograms. So out of 12 beds, no? So 12 beds yan. So may mga beds yan na may haba na 1 meter by 12 meters. Yan. So kasama ko dito yung ating mga kasama. Tatay, kayo ba'y baguhan dito? Ayan, so baguhan sila, no? At ito din yung kanilang kauna-unahan na pag-harvest ng bulate, kaya inaalalayan natin sila. Kaya tayo ay nagpadala ng tatlong technician dito sa kanilang lugar, no? Although technician ang level nila, pero kailangan din nilang tumulong sa pag-harvest kasi sayang naman yung time, no? So kung makikita nyo, tama yung pag-harvest nila sapagkat almost nearly depleted na yung kanilang pakain at buhaghag na buhaghag at tamang-tama din yung pagkakaulan, no? Kaya yan, makikita mo yung bulate ay nakapasok doon sa mga saha ng saging na nabubulok. Yan mga kayubi, mga kaagri, mga tablets. So kung titingnan nyo yung kanilang lugar dito, no? So andyan yung kanilang itikan at eto yung kanilang iba pang mga substrate materials, no? Na nakalagay lang dyan. So yung mga lalabas at tatakas na mga bulate dito kasi sa kanilang production, eh malamang lamang, no, yung mga production nila dyan pumunta dito sa area na to. And luckily soon mas mabilis yung kanilang production ng vermicast kasi nakalagay na lang dito yung kanilang mga substrate. Yan, at yan ay tuneto nilada na substrate, mga kayubi, mga kaagri, mga tablas, just to pacify, no, yung production nila ng vermicast and vermicompost. So yan, so kasama natin si Gibbs dito. Yan, nag-harvest din siya at sa si Ayan. At so kahapon dito tayo galing, then at nagdala tayo dito ng mga lalagyan at nag-pick up din tayo kahapon dito ng 30 sacks na vermicast na dinala sa Lukban, Quezon. So here, meron tayo ditong kasama, isang senior citizen. Yan, so tinutulungan din natin si tatay. So katulang niya yung isa nating technician na magdadala nito sa Bicol, no? At see to it na makikita nyo mga kayubi, mga katebulats, na napakaraming bulate dito. At we hope na yung haba ng ganitong bed can produce 15 to 20 kilograms, no? At yan yung ini-expect natin, na meron pa rin matira dito na konting bulate in preparation para sa ating, para po sa aming July delivery, kasi malaki din po yung aming July delivery. At we hope na hindi kami masyadong ma-deplete, no, sa aming gagawin na harvesting, no? So kung makikita mo kasi ay yung bulate dito ay medium sizes. So yan, so dahil medium sizes sila, so we conclude na yung dami ng bulate ay magre-range ng 600 to 700 pieces. So para po doon sa mga nagbubulate, no, ng ganito, at napaka-importante na meron kayong patining area para yung mga bulate ay matataba, no? Ayan. So ang key ay bilisan lang yung pagdampot, no, para mapabilis yung pag-harvest mo ng bulate, kasi this is a very time consuming na gawain, dahil pag mabagal ka it would cost you around 1 kilo per hour, pero kung mabilis ka pwede kang maka 3 kilo sa loob ng isang oras. Kaya meron kami mga nag-harvest na kayang makapag-harvest ng worm at around 40
to 50 kilograms per day. So napakabilis na nun, no? Pero doon sa mga baguhan, no, ay tayo ay inaasahan natin na sa simpleng pagtuturo natin ay maka 15 kilo sila sa araw na ito. So yan ang ating ano dito sa Liliw, Laguna, at ang production na ito ay nag-start November kayo, kuya, no? Nag-start? Tama? At ito ay konti pa lang dati. Dati, isa lang ano to eh. Worm bed. So, dinivide lang to ng Tatay Carlo. And with his enthusiasm and patience, no? Akala niya na i-give up na niya, pero hindi niya i-give up. Kundi, nag-focus siya sa production ng vermicast during dull moment, no, na wala siyang mabentang worms. Kung kaya naman, yung production niya ng vermicast ay nag-i siya doon na bihasa. At ngayon niya, ang kanyang pagbawi sa pag-harvest ng worms. So, we're expecting ang na maka 150 kilograms sila ng bulate. So napakaaga namin, mga kayubi, mga kaagi, mga tebulas, dahil gumising kami alas 5:30 at andito tayo ngayon live sa Liliw, Laguna upang saksihan ang pag-harvest ng mga bulate dito, no? At doon po sa ating mga kaibigan na gusto po makapunta dito sa Laguna para magkameron po kayo ng tour, no? We have a loop tour para po doon sa production ng vermicast and vermicompost. So, ang aming pong loop tour ay kung gusto po ninyo ng Bulacan and Nueva Ecija tour. So, meron po kami yan. Meron din po kaming tour dito sa Laguna. We have a Magdalena, Liliw, Nagkarlang, Pila tour, no po. And then doon naman po sa isang tour ay we have Bae and Santo Tomas and Tanawan Loop, no. So ayun po yung ating area po kung saan makikita nyo ang iba't ibang klase na facility ng vermiculture and vermicomposting technology. And at the same time, meron din po tayong tour loop, no, ng vermiculture and vermicomposting technology sa Rizal, no po. At andyan po sa pamumuno po ng ating pong kasama na si Kuya Dino. So shout out po dyan sa mga kaibigan po natin sa Rizal, no, kay Tatay Ray, kay Kuya Dino, at kina ate rin, no, na sila po yung busy ngayon dahil pinaghahandaan po nila yung kanilang mga order, no po, na kailangan po sa Kamanaba area para sa production po ng vegetable. So yun po yung kanilang pinakamalaking ano eh order, no. So nagdi-deliver sila ng organic fertilizer, vermicast, and at the same time nagdi-deliver din po sila ng good soil, no, para po gamitin na medium ng na pagtataniman ng mga gulay. So, yan po yung aming ginagawa sa kasalukuyan, mga kayubi, mga kaagri, mga katebulat. So, ang lugar po na to ay inspired ng ating kaibigan na si Tatay Carlo. Siya po ay 65 years old na, pero hindi pa rin siya tumitigil upang katulad nito, mag-create tayo ng employment sa ating pong mga kasamahan dito sa Liliw. And at the same time ay pakita po natin dito sa lugar nila na sa pagitan po ng bulate ay malaki po yung ating pakinabang upang matugunan po natin ang pangailangan po ng Department of Agriculture sa kanila pong panawagan sa tinatawag nating Organic Agriculture Production. Na siya naman pong sinusulungan at isinusulong ng ating pong mga ng ating pong gobyerno upang tumatagpo ang agrikultura sa ating bansa. So doon po sa ating mga kaibigan na nanonood po, ang bulati po habang hinaharvest ay hindi po yan pinipisa, no po, dahil pag pinisa nyo po yan ay
during travel, mamamatay po sila. And at the same time, iaangat po yan ng mga bulate. So pag iniangat yan ng kapwa nila bulate sa ibabaw ng bed na ito, yan, or ng crates na yan, so meaning mamamatay na sila. Kaya yan ay iniaangat ng bulate. So be cautious po, no, na, and be gentle sa paghawak ng mga bulate sapagkat malaki po ang impact nito sa kanila dahil sila ay nai-stress, no. So importante po na bigyan po natin sila ng halaga sapagkat malayo po yung kanilang tatakbuhin, no. So from Laguna to Bicol, around ano po yan, from 7 to 12 hours no po ang takbo. So depende po sa lugar sa Bicol, kaya importante po yan ay hindi po pinipisa no po at hindi po hinihigit para po hindi maputol ang kanilang mga katawan. So I hope mga kayo di mga kaagri mga katabulats, kayo po ay ma-inspired kay Tatay Carlo sa kanyang munting farm dito sa Barangay Daniw, Liliw, Laguna. Siya po ay kumikitang kabuhayan. So maraming salamat po. Ito ang inyong Worm Prince, si Michael Cagas. God bless us all.